Ay ganyan nga ang mga luto ang namiss ko din sa Bicol mga kamangyan. Kaya naman subukan ho natin din sa bukid. Ay for the go! So bali dyan nga ay naga-prepare na kami ng mga lulutuin. At kung hindi nyo nga natanong ay nandito nga kami sa bahay ni Bangkilas Vlog at dyan nga kami magaluto. At kasama nga si Aning tapos si Bangkilas Vlog ay dyan nga ay meron kaming collaboration. Kaya naman for the go! At dyan naman nga ay nagtatadad na si Kuya Julius nyo ng mga sangkap. Ay isa si Kuya Jovic nyo pala. Tapos, habang abala naman dyan si Kuya Jovic nyo, ako naman ito, sabi ko ay ako na ang magigisa. 1 kilo nga dapat yung lulutuin namin na macaroni. Ang kaso nga lang, maliit lang yung kasirola na lutuan namin. At diyan nga, isisimulan ko na ang pagigisa, kaya naman naglagay na ako diyan ng mantika. At dyan naman nga na isinimulan ko na ang pagigisa. Inuna ko yung sibuyas, kasi yan naman yung turo ni Bangkilis Vlog. Pero kung ako lang talaga masusunod, bawang yung inuuna ko. Tapos dyan nga na, habang nagigisa ako, ay lumipat ako ng pwesto. Kasi dun sa may pwesto ko, ay sapung-sapu yung init ng apoy. Sayang man baga ang kojek tapos ang skincare ko. Ganyan rin nga yung mga namimiss ko kapag nandito ako sa Bicol, itong pagluto gamit lamang ang kahoy. Kasi ibang-iba talaga yung lasa at sarap kapag dini talaga sa kahoy yung ginamit mo sa pagluluto. Tapos tipid ka na talaga diyan kasi lalo na ngayon, apakamahal ng gasol. Ay kulang na lang nga na, wag na lang tayo magaluto. Alay, hindi pwede yun. Tapos ang kagandahan pa nga ni Diyan ay hindi ka na mapapagod sa pag-iip dahil sa katamtamang lakas ng hangin ay okay na. Tapos diyan ay nilagay na din natin yung karning manok, igigisa lang natin yan, patutusli din natin na para bang para siyang chicharon. Ala, hindi gagawing chicharon yan. Tapos diyan habang inaantay namin yung niluluto, kako ay magawa muna tayo ng mga content para naman talaga paldo-paldo. Tapos ari ang mga content namin ay puro yung kabitiran at pagpapainggit. Kasi alam nyo naman, ganyan talaga yung mga gustong-gustong content ng mga viewers namin. Tapos diyan, kako sila naman yung mag-intindi sa paglalagay ng sangkap or pangpalasa para naman talaga may ambag sila. At diyan nga yung unang kulo ay nilagay na nila yung mga pangpalasa na asin, magic sarap, tsaka nilagay na din nila yung carrots. O wag nyo kaming i-bash, may kanya-kanya tayong style ng pagluluto. Tapos sa pangalawang kulo naman, diyan kapag malambot na yung macaroni ay alagay na yung gatas. Kasi hindi yan magiging macaroni kapag walang gatas. Tapos diyan ay nag-alangan pa nga ni ako kung uubusin ko ba yung isang lata ng gatas. Kasi sabi ko baka magpaunahan talaga kami dyan sa CR. At pagkatapos naman dyan mga kamangyan, pagkatapos ng gatas, mga ilang minuto din, sunod na yung repolyo. Ang teknik lang dyan mga kamangyan, kapag alagay na ninyo yung repolyo, make sure na malambot na talaga yung macaroni para naman talagang saktong-sakto yung pakaluto ng gulay. Yung tipo ba ang pakakagat mo ng repolyo, may mararamdaman ka pang crunchiness. Crunchiness! Tapos diyan mga kamangyan, pakasunod dyan ay mekus-mekus mo na yan para naman for the go. O hindi pa yan kompleto, wala pa dyan yung pinakang ricado pero para talagang naglalaway ka na dyan, ano? O iri na nga ni mga kamangyan, diyan ay ilalagay na natin yung pinakang sangkap. Yung mga pinipili nyo kapag kakain kayo kasi ayaw nyo ng gulay, tinatabi nyo tapos yan yung kinukuha nyo, yung hotdog tapos yung karne. Kasi nga apakahilig mo nga sa hotdog. O luto na, ano pang hihintay nyo?